Kamigs, magprito tayo ng isda mga kamigs. Oh. Yan. Matambaka saka yung iba't ibang klaseng isda yan guys. Saka talong. Yan. Magprito tayo ng talong saka isda guys. Yan lang. Guys, umpisa na natin guys magluto ng talong. Yes! Partner natin guys sa itong isda ng ating talong. Ano, i-clean natin yung video natin guys. Yan. Guys, ito na ang ating talong na prito. Panguhin na natin guys para makasalang naman tayo. Ano guys, magprito tayong talong at pritong isda. Yan. Yan guys, kailangan na natin ang salangan yan guys para makaluto na tayong ulam sa tanghalian. Yan. Yan guys, ganyan ang pag-prito natin guys. Yan guys, yan. Guys, namuin na natin yung unang salang natin sa talong guys. Luto na. At yung iba naman ay pinahabo lang natin guys. Yan, para maluto na sila. Yan guys. Yung apat nito ay nahuli naman ito. Yan guys, Yan guys, luto na yan guys. Ayan na lang at magprito naman tayo ng isda. Guys, kailangan na natin guys yung isda. Isda naman ang ating prituin. Ang partner natin sa pritong talong. Yan, simpleng luto lang guys sa probinsya. Ulam. Yan guys, yan ang mga pwede nga rin luto dito sa Bicol. Yung prito-prito lang yan. Ang pang probinsya. Yan guys, Yan yun guys. Guys, umuwi na natin guys. Luto na yun guys. Ang ating prito. Luto na. Magsalang naman tayo guys. Yan. Tingnan na natin yung matambaka. Yes! Guys, yan. Guys, umuwi na natin guys. Yan salang na natin to. Malagapas guys. Yan guys, ang malagapas. Yan. Malagapa. Salmon Dieter. Yan. Yan. Salmon Dieter ng Bicol. Maliliit. Pero yung malaki yan guys. Hindi pa niluto. Kasama ko yung guys sa gata. Yung salmon Dieter yung malaki. Yan guys. Yan guys. Yan guys, baliktaran na natin yung ating piniprito guys. Yan, luto na yun guys. Guys, luto na ang ating prito guys. Kaya hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video.
Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!